Jungle. Nakapag-enroll ka na ba? Kung hindi pa, may ginawa kaming online form para sa'yo. Mag-register gamit ang cellphone o computer. Mas accessible na mobile ang mga ito. Alamin ang online link at sundan ang instruction. Pumili ng kailangang link. I-follow lang po ang instructions para sa procedure ng ating registration. Magtanong ng mga impormasyon para sa mga incoming student mula kinder hanggang grade 6 at maaari din pong magtanong sa mga previous advisor. Para sa karagdagang impormasyon, mag-register na online para sa madaling proseso. Tara, register na tayo! I-share po ang video na ito upang maipaabot sa lahat
na nagsimula na ang pagpapatala o registration ng panuruan sa taong 2021-2022 sa ating paaralang Dayap Elementary School.
Isang mapagpalang umaga sa lahat. Ako si Ginang El Galiste, ang inyong gurong tagapagdaloy ng programa sa araw na ito. Ilang araw lamang ay magbubukas na naman ang taong panuruan 2021-2022. At kalakip ng pagbubukas na ito ang katanungang paano na naman natin maitatawid ang pag-aaral ng ating mga anak sa ganitong sitwasyon. Subalit sabi nga natin, kapag tayo ay tulong-tulong, sama-sama, maisusulong natin ang edukasyon ng ating mga anak. Kami sa Dayap Elementary School kasama ang buting principal na si Ma'am Corazon Navarez at ang lahat ng kaguruan ay inyong maaasahan na tutulong at gagabay sa inyong mga anak sa kanilang pag-aaral. Kaya naman, sa umagang ito, mga mahal naming mga magulang at mga mahal naming mag-aaral, kayo ay aking iniimbatahan na manood at makiisa para sa ating Parents and Learners Virtual Orientation on Basic Education Enhanced School Learning Continuity Plan for the School Year 2021-2022. At para simulan ang ating programa, akin pong hinihiling ang inyong pakikisa para sa isang pambansang awit ng Pilipinas through a video and audio presentation. Ito po ay susundan ng panalangin na pangungunahan ng kindergarten teacher, wala pong iba kundi si Ginang Noemi Nomo. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, sa silanganan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Upang hinirang, tuyag ka ng mahiting, sa mandulupin, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit ng pagaw, ay hinatang tudla, tawin sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iigit, ang bituin at araw niya kailan pang ay di magiging, luman ang araw ng walhagin pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang hindi kaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Let's bow our head and place ourselves in the presence of the Lord. Dear Lord, we stand before you in humble prayer before we start with this program. We realize that without your blessings, we would not be able to succeed with the plans we have for this activity. Bestow your grace and divine wisdom to all of us present here, so we could cooperate and enjoy camaraderie and love for the greater glory of your name. Bless also those we have left behind in our homes. May you grant them peace and happiness as they go about their activities. Bless people around the globe that they may enjoy peace and goodness of your love. We ask all this through your mighty name. Amen. And for the opening remarks, akin pong hinihiling ang presensya ng Dayap Elementary School Faculty President, wala pong iba kundi si Ginang Sahara Teresa D. Cruz. To our District Supervisor, Ma'am Gineline B. Freo, to our new principal, Ma'am Corazon M. Navarez, to our barangay officials headed by Chairman Fermin E. Agonia and Councilor Brendo L. Mejias, to all teachers, parents, learners, and especially to our beloved stakeholders, a blessed morning to everyone. We are gathering here in the preparation for this coming school year 2021-2022 to be open on September 13.
This virtual ceremony serves as an orientation to E-SLCP. Ano nga ba po itong E-SLCP para po sa kabatiran ng ating mga magulang? Ito po ay ang Basic Education Learning Continuity Plan na ginawa o binalangkas ng ating kagawaran ng edukasyon noong Mayo 2020. Ito po ay naglalayon na may pagpatuloy ang pag-aaral ng mga bata sa kabila po ng pandemyang ating nararanasan hanggang sa kasulukuyan para sa kaligtasan ng mag-aaral, guro at mga kawani ng kagawaran. Tayo po ay nakatawid at napagtagumpayan ng isang taon sa kabila po ng pandemyang ating nararanasan dulot po ng COVID-19. Kaya naman po, hayaan niyo pong mailatag sa inyo ng ating bagong punong guro ang nilalaman ng E-SLCP ng ating paaralan. Mga magulang, mag-aaral, at mga minamahal naming stakeholder, hinihiling po namin ang inyong 100% full support para po sa ating bagong pinuno ng ating paaralan. Kung ano po yung binigay nating suporta sa ating dating punong guro na si Ma'am Maylene M. Dimakulangan, ay ganun din po ang ating buong pusong pagsuporta at buong puso nating pagtanggap. Kaya naman po, manatili po kayo nakasubaybay sa ating programa sa araw na ito. Hanggang matapos po at mailahat sa atin ang E-SLCP ng ating paaralan. Sama-sama po tayong buuin ang ating mga pangarap para po sa mga batang Dayap. Hindi po namin kayang mag-isa ito. Napakalaki po ng inyong papel, aming mga minamahal na magulang, upang mapagtagumpayan ang hangaring ito. Sama-sama po nating maiangat ang antas at kalidad ng ating paaralan para po sa inyong mga anak. Mga batang Dayap na dapat po ay laging angat. Muli, isa pong mapagpalang araw at mag-ingat po tayong lahat. Tunay nga namang napakaswerte natin dahil hindi man po tayo nagkikita-kita physically, tayo man ay nagkakaroon ng programa virtually, but then again, ang atin pong mga kasamahan sa Departamento ng Edukasyon ay hindi tayo pinapabayaan. Ano po, kaya naman po, para tayo ay bigyan ng inspirational message, naririto po ang ating District Supervisor, wala pong iba kundi si Ma'am Ginaline B. Freyo. A pleasant day to each and everyone. My heartfelt gratitude and warm greetings to our school head, our dear teachers, parents, learners, and education community partners who always work hand in hand to make education continue and learning to happen amidst the crisis. School year 2020-2021 brought us lots of challenges due to COVID-19 pandemic. Yet, we were able to survive. We learned to thrive the challenge of the new normal, trying to adapt ourselves in the new trend of educational landscape and cope up with the pressing need of time, trying to be flexible and resilient as we deliver basic education services among our learners, giving utmost priority and concern to the health and safety of everyone. The Enhanced School Learning Continuity Plan, or what we call E-SLCP, is the roadmap that will set direction as to where the school go and how could learning to happen under the flagship program of Sulong Edukalidad and SDO Laguna's
E-SLCP. And it was crafted based from the baseline data gathered and analyzed through the learners enrollment and survey form, or what we call the LESF, in consideration to the school's PPAs, programs, project, and activity, which was aligned to the 7 key dimensions such as safe operation, well-being and protection, focus on learning, ensuring quality of teaching and learning, provision of learning resources, reaching the marginalized, and education financing in pursuance to the Division Memorandum Number 200 Series 2021, which entails on the crafting, presentation, and the submission of the E-SLCP. An education system to be in change need to be flexible and adaptable and responsive to constantly changing circumstances and needs, according to Hamuyela 2008. Nevertheless, DepEd is trying to make everything possible to make education continue and learning to happen. And we owe all of this to the joint effort of everyone, our teaching and non-teaching personnel, our school administrator, our education leaders, parents, LGU, and to all our education community partners. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po sa patuloy niyong pakikiisa sa adhikain na ituloy ang laban sa gitna ng pandemya para sa dakilang pagmamahal sa ating mga kabataan, ang ating mga minamahal na mag-aaral. Sabi nga, laban lang at muli natin makakamit ang minimithing tagumpay sa pagbubukas ng klase this school year 2021-2022. Muli, mapagpalang araw sa ating lahat. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at pakikisa sa gawain ng atin pong paaralan. God bless us all always and keep us safe. At syempre po, hindi rin po matatawaran ang suportang ibinibigay ng ating APS, ng ating Mother Supervisor, wala pong iba kundi si Ma'am Lucia F. Pagalanan. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, sa mga naririto at kapiling natin sa mga sandaling ito. Kumusta po kayo? Mga magulang namin minamahal. Kumusta din po naman ang ating mga mag-aaral? At syempre, kumusta po ang ating mga kaguruan? Ang ating mga school heads? Narito po tayo sa isang napakahalagang sandali, napakahalagang pagkakataon kung saan ay atin pong matutunghayan ang paghahandang isinagawa ng ating paaralan, syempre sa panguna ng ating PSDS, Ma'am Gina Lynn Freyo. Gayon din po, lalo't higit sa lahat, ng pinuno at ng mga punong guro ng paaralan. At syempre, sa tulong ng mga guro, ng samahan ng mga magulang o ang ating PTA, syempre, katuwang po ang ating local school board at ang iba't iba pang mga stakeholders. Malapit na po na namang magbukas ang klase. Ano po? Sa September 13, araw ng Lunes, ilang araw mula ngayon, ay muling magbubukas ang taong panuruan 2021-2022. Gaano nga ba tayo kahanda? Ano po ang ating ginawa bilang paghahanda sa pagbubukas ng paaralang ito? Bagamat tayo po ay nasa panahon pa rin ng pandemya, hindi po tumigil ang bawat isa sa atin. Sabi nga ng ating DepEd Secretary Leonor Magtolis Briones, education must continue and no child should be left behind. Mga minamahal kong mga magulang at mga kasamahan, iyan po ang ginawa natin.
tayo po ay tulong-tulong na naghanda. Ating isinaayos ang kapaligiran ng ating paaralan, isinaayos at siniguradong may sapat na mga kagamitan o learning materials na magagamit ang ating mga mag-aaral upang magpatuloy ang edukasyon. Bagamat mahirap po ang ating kalalagayan o ang ating sitwasyon, nariyan po ang bawat isa upang maghandog ng tulong. Tayo po ay nagkaroon din ng Brigada Eskwela na kung saan ang ating mga mumunting ambag ay ating napagsama-sama at malaking tulong upang patuloy na matugunan ang pangangailangan ng ating paaralan, lalo't higit ng ating mga mag-aaral. Ang sabi nga po, learning delivery should be responsive and relevant. So yan po yung ating ginagawa kung bakit meron tayo ngayong Enhanced School Learning Continuity Plan upang kung ano yung ating mga naisagawa nung nakaraang taon, ng 2021, ay may pagpatuloy natin. Kung ano yung ating naging problema, ay mabigyan natin ng solusyon. Kaya binabati ko po ang lahat ng naririto mula sa punong guro at mga kawani ng paaralan, lalo't higit sa ating mga kabalikat na stakeholder na patuloy na gumagabay, patuloy na naghahandog ng tulong at patuloy nating nakakasama sa paglaban natin sa pandemyang ito. Mga magulang, mga kasamahan sa DepEd, sana po hindi tayo huminto. Sana tayo ay magpatuloy sa pagsusulong ng edukasyon. Sana magpatuloy tayo at maging inspirasyon natin ang sinasabi ni Dr. Jose Rizal na nasa kabataan ang pag-asa ng bayan. Dahil kung hindi tayong mga nakatatanda, kung hindi tayong mga may gulang, ang magbibigay ng pag-asa sa ating mga kabataan, sa ating mga mag-aaral, hindi rin sila uunlad at hindi sila magkakaroon ng sapat na edukasyon upang sa pagdating ng kanilang henerasyon, sila naman yung maging mga leader ng ating bayan. Sila yung maging mga professional na patuloy na magbibigay ng pag-unlad hindi lamang ng ating paaralan, kundi ng ating bayan, ang bayan ng Kalawan. Kaya sana po tayo ay patuloy na magkapit-bisig. Sabi nga po, walang bibitiw, kapit lamang. At isipin po natin, ang ating mga mumunting handog ay malaki ang may bibigay sa pag-unlad at sa edukasyon ng ating mga mag-aaral. Nalalapit na rin po ang pagdiriwang ng buwan o ang araw ng mga guro. Tayo po ay mga bayani. Ikaw at ako ay kailangan sa patuloy na pag-unlad ng edukasyon. Hindi lamang po kaming mga nasa DepEd ang kinakailangang maghandog ng tulong, kundi tayong lahat. Maging sino ka man, anuman ang iyong katayuan sa buhay, may magagawa ka upang ang edukasyon ay magpatuloy. Muli po, akin po ang pagbati at dalangin ko po ang patuloy na pag-unlad ng ating mga kabataan. Magandang araw po. Pagpalain tayo ng ating poong may kapal at mag-iingat po tayong lagi. At syempre po, ito po yung taong hindi nawawala sa kahit anong programa ng ating paaralan. Lagi pong nakasuporta, lagi pong ibinibigay ang kanyang 100% na suporta sa bawat aktibidades na ginagawa ng ating paaralan. Ang atin pong barangay captain, wala pong iba kundi si Honorable Fermin A. Agonia. Sa ating butihing punong guro, Ma'am Corazon M. Navarez, sa mga guro ng Dayap Elementary School, sa mga mag-aaral, magulang na buong pusong sumusuporta sa kanilang mga anak. Isang makasaysayan at mapagpalang araw po sa ating lahat. Lubos ang aking kasiyahan sa pagsusumikap ng ating paaralan na mabigyan ng kalidad na edukasyon ang mga mag-aaral. Kung kaya't patuloy ang kanilang pagsusumikap at pagpaplano
kung paano maitataguyod ng maayos ang ating darating na balik eskwela. Malaki ang gampanin ng bawat isa upang mabigyan ng sapat na kaalaman ang bawat mag-aaral. Ang paghubog ng husto ng kahusayan at kagalingan ng mga mag-aaral ay tanda ng kagustuhan ng bawat isa na maging matagumpay ang bawat mag-aaral ng ating nasasakupang barangay. Hindi maisasagawa ng maayos ang bawat plano kung hindi magtutulungan ang bawat isa. Kayong mga guro at tagapagtaguyod ng edukasyon ang nagsisilbing katatagan ng bawat kabataang nangangarap na makaahon sa hirap ng buhay na kanilang nararanasan. Kaya't lubos ang aking pagbati at pasasalamat sa mga guro na namumuno ng ating mga paaralan dahil kayo ang tunay na bayani ng makabagong panahon, bayaning magsisilbing inspirasyon sa kung papaano maibibigay ang tunay na paglilingkuran. Kaya ako bilang ama at haligi ng ating barangay, pagsaludo ang nais kong ipabatid sa inyong lahat. Makakaasa kayo ang pagsuporta ko sa ating mga paaralan dito sa Barangay Dayap ay ipagpapatuloy ko dahil naniniwala ako ng edukasyon ang pundasyon upang mapunan ang kakulangan ng ating mga mamamayan. Kaya 10 ng aking mga kasamang opisyales na bumubuo ng sangguniang barangay ng Dayap ay nagpapasalamat at nangangakong ang suporta at pagkalinga namin sa inyong paaralan ay patuloy na ipagkakaloob sa inyo. Kaya muli, taos-pusong pasasalamat ang nais kong ipabatid sa inyong lahat. Pagpalain nawa tayo ng poong lumikha. Tunay nga pong napakaswerte natin sapagkat ang mga taong ito ay hindi tayo pinapabayaan simula sa umpisa hanggang sa huli ng ating school year. Ano po? So kaya naman, tinatawagan ko pong muli ang isa pa po sa magbibigay ng inspirational message, ang Sangguniang Barangay Chairman on Education Committee. Wala pong iba kundi si Honorable Brendo L. Mejias. Good morning po sa ating lahat. Sa ating Dayap Elementary School Main. Sa ating kagalang-galang Barangay Captain Fermin Agunya, District Supervisor Ma'am Ginalyn Frio, at newly installed Principal Dayap Elementary School Main Ma'am Corazon Navarez, at kay Ma'am Eulalia Collantes, at sa ating pong Faculty President Sahara Teresa Cruz, sa mga parents natin, good morning po sa ating lahat, at sa lahat po ng stakeholders ng Dayap Elementary School, good morning po. Ako bilang Committee on Education ng Sangguniang bumubuo ng Sangguniang Barangay ay lubos na nagpapasalamat sa ating mga guro na patuloy na tumutupad sa tungkulin ng mandato natin para sa ating mga kabataan. Dito sa ating gaganaping virtual orientation for parents learners on basic education to enhance learners continuity plan. Para sa akin, ito ay malaking oportunidad para sa ating mga magulang ang magkaroon ng ganitong programa, kagawaran ng edukasyon sa ating mga magulang upang mapanatili natin ating kooperasyon sa mga guro ng ating paaralan. Para sa akin, ang
pag-aaral ay walang katapusan sa buhay natin. Kaya ako'y lubos na nagpapasalamat at sumasaludo sa ating sa pangunguna ng ating punong guro, si Ma'am Corazon Navarez. Mga ganitong mga gesture na ginawa natin dito sa ating paaralan ay ako'y sumasaludo dahil kailangan po talaga natin na ma-enhance, ma-improve yung ating mga learners, no? Kung kailangan natin ng mga intervention ay mas maganda, no? At para matuto ang ating mga guro na hindi lang kanilang anumang kailang natutunan ay madadagdagan ang kanilang kaalaman para sa ating kagawaran ng edukasyon, no? At yung partisipasyon at cooperation ng mga magulang sa ating mga guro ay napakahalaga upang ating mga kabataan, mga mag-aaral ay mabigyan ng full support, no? Habang sila ay nandito sa ating kagawaran ng edukasyon, na bago sila ay makaalis dito ay at least napamana natin, na ituro natin sa kanila, na ipakita natin na karapat-dapat sa kanila ang matuto ng maayos at maging marangal sa pag-aaral dito sa Dayap Elementary School Main. At muli po, bumubuo po ng sangguniang barangay sa panguna nating Kapitan Permen Agunya ay patuloy na sumusuporta. Kami po sa sanggunian, recently, nagkaroon kami ng session, ay minungkahin natin at open po natin regarding sa mga brigada, eskwela na ginaganap kasalukuyan ng ating mga paaralan. At ngayon po, nakakasa na po yun, may mga suporta na ibibigay namin sa inyo na kaya namin, yung kaya lang po na ibibigay po namin para sa mga paaralan. At muli po, ako po ay sumasaludo sa ating mga guro at sa ating punong guro, no? Lahat ng bumubuo ng Dayap Elementary School Main at sa distrito ng ating Kalawan. Muli po, God bless po at keep safe, no? Manatili po tayo ng ligtas, no? With the God's guidance na ating ipapatupad. Muli po, magandang umaga at good luck po sa ating parents learners orientation, virtual orientation for basic education to enhance learners continuity plan for 2021-2022. Good morning po at maraming salamat po sa ating lahat. Tunay nga pong nakakataba ng puso pag alam nating maraming sumusuporta sa atin, lalo't higit pag sa pag-aaral ng ating mga anak, ng ating mga mag-aaral. Kaya naman kami po ay lubos ang pasasalamat sa ating mga bisita na alam natin natutulong, na tayo ay susuportahan at tayo ay hindi iiwanan para sa pagsulong ng edukasyon ng ating mga kabataan. Kaya naman ngayon naman po, alam ko na nagkaroon na tayo or nakilala na natin ang ating bagong principal. But then again, to introduce our new principal, the new principal of Dayap Elementary School, tinatawagan ko po ang presensya ng ating master teacher, wala pong iba kundi si Ma'am Eulalia Colliantes. Sa ating sangguniang barangay, Chairman on Education Committee, Kagalang-galang Brendo L. Mejias. Isa sa maaasahan at masipag na ating GPTA representative, Crystal Cassandra V. Binalingbing. Sa lahat ng mga magulang na patuloy nating kaagapay at katuwang sa paggabay ng ating mga batang mag-aaral, at sa lahat ng ating mga mag-aaral sa taong panuruan 2021-2022. Isa pong mapagpala at maalab na pagbati ng magandang umaga sa inyong lahat. Ang araw pong ito ay lubhang napakamakulay at napakahalaga
lalo tigit sa ating mga batang mag-aaral at sa ating paaralan. Bakit po kaya? Sapagkat bagamat nilisan tayo ng ating dating punong guro na si Ma'am Maylene M.D. Makulangan, sa kadahilanang ito po ay mandato ng ating kagawaran ng edukasyon na kailangan sundin at maisagawa sa isang paaralan ang pagpapalit at paglilipat ng isang puno ng paaralan sa ibang distrito upang doon ay maipagpatuloy at maibahagi pa nila ang kanilang natatanging kagalingan at kaalaman sa paghawak at pamumuno ng isang paaralan. Nagsimula po siyang maging isang guro noong August 8, 1988 sa Santo Domingo Bay, Laguna as substitute teacher po at napalipat sa Calamba as extension position as probationary teacher. Naging permanent teacher naman po siya sa Los Baños Elementary School taong 1990 hanggang November 2010. At sa taon din pong ito, natanggap niya ang promotion bilang MT2 hanggang sa ma-promote as P1 noong November 22, 2010 sa Tadlac Elementary School, Los Baños, Laguna. Taong May 2016, natanggap po naman niya ang promotion bilang P2 hanggang sa ngayon. Sa atin pong mapagmahal at masipag na bago din po sa ating distrito, Ma'am Lucia F. Pagalanan, our Mother Supervisor at EPS sa Araling Panlipunan. Ma'am, welcome po sa inyo. Sa ating masipag at mapagkalingang ina ng distrito ng Kalawan, Ma'am Ginaline B. Preo. Sa mga matsatsagang kapwa ko guro sa paaralan, sa ating very supportive pagdating sa pagtulong para sa kaayusan ng paaralan, kagalang-galang Kapitan Fermin A. Agonia. At sa pagkakataon pong ito, tayo po ay mapalad na mabigyan ng bagong nanay na siyang mamumuno sa ating paaralan. At malaking karangalan po sa akin na siya ay aking maipakilala sa inyo. Siya po ay ipinanganak noong June 27, 1967. Ang kanya pong mga magulang ay sina Ginoong Reynaldo F. Mercado at Ginang Gertrudes N. Gaceta. Siya po ay may 2 anak. Ang isa po ay isang guro na rin at ang isa po ay engineer. Siya po ay naglingkod bilang punong guro sa Lumban Central Elementary School ng taong 2016 hanggang 2020. At sa ngayon nga po, sa taong panuruan 2021-2022 ay magsisimula siyang maglingkod bilang ating punong guro sa ating paaralan. Sa akin po ang karangalan na ipakilala sa inyong lahat ang ating bagong punong guro. Salubungin po natin siya ng may ngiti sa ating mga labi. Malugod ko pong ipinakikilala ang ating bagong punong guro, Ma'am Corazon M. Navarez. At eto na po yung hinihintay ng lahat, yung ating pong orientation on basic education, enhanced school learning continuity plan. Ito po ay ilalatag sa atin ng ating butihing principal, wala pong iba kundi si Ma'am Corazon Navarez. Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, sa ating ina ng distrito, Ginang Ginaline D. Preo, sa ating PA lead na mula sa SDO Laguna, kay Dr. Lucy F. Pagalanan, sa ating puno ng Barangay Dayap, kagalang-galang Fermin A. Agonia, at sa ating tagapamuno sa barangay sa Lupuan ng Edukasyon, kay kagalang-galang Brendo L. Mesias, sa ating GPTA representative, Ginang Crystal Cassandra V. Binalimbing, sa aking mga kasamahang guro sa Dayap Elementary School,
sa mga magulang, mga panauhin, at sa lahat ng kasama natin ngayon sa virtual orientation of our E-SLCP ng Dayap Elementary School. Muli, isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Bago po ako magpatuloy, ay nais ko po munang pasalamatan ang ating gurong tagapagpadaloy sa programang ito, si Ma'am Ana Criselda Galiste, at sa nagpakilala sa akin bilang bagong punong guro ng Dayap Elementary School na hindi pumayag na ibigay ko ang ilang detalye sa buhay ko, sa ating masipag, mabait at maaasahang dalagturo isa, Ginang Eulalia Lali Colliantes. Salamat po, ma'am, mga ma'am. So bilang punong guro po ng Dayap Elementary School, ay nais ko pong ibigay sa inyo or ipakita sa inyo ang ating binalangkas na Enhanced Learning Continuity Plan for School Year 2021-2022 para po sa ating mga mag-aaral sa Dayap Elementary School. So bagamat tayo po ay nanatili sa ilalim ng pandemyang ito, hindi po dapat mahadlangan ang patuloy na pagsulong ng edukasyon at maibigay sa ating mga mag-aaral ang isang edukasyon na may kalidad at na magagamit nila bilang panlaban sa hamon ng buhay, dahil naniniwala tayo na ang edukasyon ang solusyon sa lahat ng problema, no? So, kaya kailangan, sabi nga ng ating Secretary of Education, na education must continue sa kabila ng pandemyang ito. Hindi tayo dapat mahadlangan at huwag tayo mawala ng pag-asa, dahil habang tayo may buhay, may pag-asa at kaya natin yung tawirin sa pamamagitan ng ating patuloy na paghahandog ng isang dekalidad na edukasyon para sa ating mga mag-aaral. Ang Dayap Elementary School po ay mayroong nananatiling goals na kung saan ay mai-enhance at ma-upgrade ang skills ng ating mga guro pagdating sa paggamit ng ICT and other advanced technology as learning support tool, and platform, and to promote academic excellence and equity for a diverse population of students within the public education system, and to provide a choice of educational opportunities within a public school system for parents, students, and education. So, nananatili po itong layunin na ito ng ating paaralan na makapagbigay ng isang dekalidad na edukasyon para sa ating mga mag-aaral at binibigyan ng pagkakataon ang mga magulang at mga tagapag-alaga ng ating mga mag-aaral na makapili ng anong uri ng learning delivery modalities na pwede nilang ipagamit sa kanilang mga anak. So, sa nagdaang taong panuroang 2020-2021, ang ating pong paaralan ay nagkaroon ng SWOT analysis na kung saan nakita po natin ang ating strength, kung ano yung ating mga weaknesses, ano yung mga opportunities na pwede natin gamitin, at ano yung mga threats na pwede nating labanan. Ano po? So when it comes to strength, ang nakita po natin doon ay nanatili yung strong partnership ng ating mga school stakeholders. So maraming pong salamat, dahil kung hindi po sa tulong at inyong paggabay at inyong patuloy na suporta sa ating paaralan, ay kukulangin po kami para maitawid ang ating mga mag-aaral sa taong panuroang 2020-2021. And we upskill teachers in new technologies and resources. So, dahil nga po tayo ay nagkaroon ng new normal learning delivery modalities. So, nag-upskill po ang ating mga guro kung paano i-deliver ang bagong mode of learning delivery modalities sa ating mga mag-aaral. So, they upskill themselves. Matin po sila ng mga webinars, matin po sila ng iba't ibang pag-aaral patungkol sa kung saan paano nilang mahigit na mapauulad ang kanilang kaalaman sa pagtuturo sa paraang bagong normal.
Opo. And sa weaknesses po naman, nagkaroon tayo ng, siyempre yun, ang isa sa pinaka malaking problema po ng ating distance learning delivery modality ay ang slow internet connection and unstable internet connection. Ano po? So, hindi lahat ng mga mag-aaral, hindi lahat ng mga guro at mga tanggapan ng pamahalaan ay mayroong malakas na internet connection. So, yun po ay isa sa naging problema natin, naging kahinaan natin sa pagdi-deliver ng ating learning delivery modalities. And then also, hindi lahat ng ating mga magulang ay may kakayanan na suportahan ng ating mga mag-aaral sa modular distance learning dahil hindi lahat ng ating mga magulang ay nakatapos ng pag-aaral. At yung iba naman sa ating mga magulang ay naghahanap buhay. Then also, when it comes to opportunities, so nakita natin yung working remotely. Ano po? So, kahit sa distance learning ay pwede pala natin gamitin yung ating pag-aaral. And then, collaborative learning among teachers, learners, parents. No? Nagkaroon ng pagtutulungan. Nagkaroon ng pagkakaisa upang kung saan mas suportahan at matulungan ang ating mag-aaral sa ganitong paraan ng bagong pag-aaral. And then also, incorporation of blended learning in continuing learners learning delivery. Ano po? And then also, reduce pupils' engagement in the learning process. Yun po yung ating naging threats. Diba? Nagkaroon ng kakulangan. Bumaba or yung learning engagement ng ating mga mag-aaral. Kasi nga po ay modular and distance learning. Then, diminish student-teacher interaction. So, syempre, dahil higit yung mga naka-purely modular, talagang nawala yung interaction between parents, between teachers and learners. And also, yung danger and risk in health of all schools, personnel in performing school duties and responsibilities. Talaga po, na napakalaking hamon yung pagdating do sa kalusugan ng ating mga guro na nag-deliver ng learning ng distance learning delivery modalities. So pagdating po sa ating enrollment for this school year, ito po ay base doon sa mga data na nakuha ko sa ating mga guro. So ito po ang total ng ating mga mag-aaral mula kinder hanggang grade 6 last August 31, no? Meron po tayong kabuuang 992 na makikita natin ang grade 3 po at ang grade 5 ang may pinakamataas na enrollment. And then, base po naman sa resulta ng fourth quarter, average grade ng learners natin, ang ating po mga mag-aaral ay nakakuha ng 94%, reached the above satisfactory grade, and only 6% got fairly satisfactory. So talagang isang ganap na tagumpay ang ating school year 2020-2021. And also, ang Dayap Elementary School po ay nakakuha ng overall MPS in all learning subject areas ng 84.97%. So, napakagaling po. So, ibig sabihin po lahat ng bata natin o halos lahat ng bata natin ay natuto at nakatapos na maluwalhati sa ating learning delivery modality in the new normal. Okay, so ito po yung ating mga school successes last year. Yung zero dropout rate sa kabila ng bagong learning delivery modalities, bagong new normal set of education, meron tayo zero dropout rate, no? 100% of learners can read in Filipino sa pamamagitan po ng ating Project Cartilian na ito po ay sa inisyatibo ng ating District Supervisor, Ma'am Ginarine Preyo, no? And then also 100% promotion of learners from kinder to grade 6. So lahat po ng mga bata natin ay promoted mula kinder to grade 6. Ano po?
So, ano pa naman yung mga lessons learned natin? So, meron tayo syempre, sabi nga, in any program na ating dinideliver at the process ng ating pag-deliver, nakaka-encounter tayo dyan ng mga problema, ng mga challenges. So, ano po yung mga challenges natin? Una is the poor internet connection, availability of materials na talaga po naman minsan dumadating late, minsan naman dumadating na kulang. So, talagang malaking challenge po yun in the part of our teachers and the school personnel. Talagang kung hindi sa tulong ng ating mga stakeholders, sa suporta po ninyo, sa pagbibigay po ninyo sa amin ng mga karagdagang bond paper, typewriting, alcohols, or nag-provide din sa atin ng printer, ng copier. So, hindi po namin to matatapos lahat, no? Hindi po magagampanan lahat ng ating mga guro. And then also, yung availability of gadgets, kasi hindi lahat naman ng ating mga mag-aaral ay may gadgets available. Minsan meron yung cellphone, pero mahina naman pagdating sa internet connection. Then knowledge, ability, capability of teachers in different platforms of learning in distance learning. So, syempre po yung kabilang yun sa ating mga naging challenges, no? Then, health status of pupils, teachers, from COVID-19 cases. Ano po? So, hanggang ngayon po ay patuloy pa rin na tumataas dahil po meron naman tayong bagong variant na kung saan ito ay tinatawag natin Delta variant and Lambda variant. Talagang kailangan po ang doble nating pag-iingat dahil hindi po ito biruan. Sabi nga, naalala ko, sabi ng aking isang pamangkin, na dati numbers lang ang nababalita natin. Pero ngayon, may pangalan na sad to say po, isa sa naging kapamilya namin ay binawian na ng buhay dahil din sa COVID-19. So talagang doble ingat po tayo, hindi na po biruan, hindi po biruan ang nangyayari sa ating paligid. So, kaya nananatili po tayo sa ganitong learning delivery modality na gagamitin ngayong school year 2021-2022. But in spite of that, hindi po kailangan mapigilan ang pagbibigay ng edukasyon sa ating mga mag-aaral. And then also, readiness of learners, parents, teachers to the so-called new normal. So, ano po ang mga natin dito? Solution. Proposed solutions po natin. Siyempre, provision of the offline learning material. So, dahil mahina ang ating internet connection, hindi ito makakahalilang. Kailangan umisip tayo ng paraan paano natin i-deliver pa rin ang edukasyon. So, we have to make use of the online learning distance learning delivery modalities. Ano po? Then, look for partners pa rin. Hanggang sa ngayon po, patuloy pa rin po kami nag-i-encourage na suportahan niyo po kami, tulungan niyo po kami. Kayo po yung aming, sabi niya, kayo po yung aming suhay para magpatuloy sa ating paglilingkod sa ating mga mag-aaral. Then, provision of offline learning materials nga po yon. And then, conduct of webinars, provision of the needed technological and pedagogical skills that addresses the current situation and issues. So, yun po ang ating mga ginagawa. At gagawin po solusyon para matapos po natin uli ng maliwalhati ang school year 2021-2022. Ito po naman ang number of teachers per modality. So, katulad na din po last year, so from kinder to grade 6, meron pong magagamit ng blended learning. Yun po yung modular and online. And then, also we have this modular distance learning. Ano po? Then, ito rin po naman yung parents' educational attainment na kung saan ito po ay ginather namin from the LESF, na inyong pinil-upan online and manual. Then, ito po yung ating employment status na parents natin. Then, ito yung number of learners na kung saan ay mayroong internet connections and gadgets to be used for their online distance learning. Then, ito naman po yung household members who can provide instructional support sa ating mga mag-aaral. And then also, the learning delivery modalities na pinili ninyo, no? Meron tayo dyan distance learning delivery modalities, meron tayo dyan online, meron tayo dyan ETV,
meron tayong RBI, meron tayong face-to-face, but it is not yet approved by the IATF dahil talaga pong delikado. Even though na tayo, karamihan sa atin ay vaccinated, pero yung pong ating mga mag-aaral, lalo higit sa elementarya, ay wala pang vaccine. So, sila po ay prone para mahawa sa nasa ating virus. Ano po kaya? Huwag po natin hayaan ng ating mga anak ay lumabas at hayaan po natin na tayo na lamang na nasa tamang edad na kung saan we are vaccinated na pwede tayo makalabas. But please observe the IATF health protocols. Na po, still, we have to wear mask, face shield, practice the social distancing, yung paggamit ng alcohol pa rin. Ano po? Then, the combination of face-to-face and homeschooling. Then, ito naman po yung ating parents' technical resource readiness. So, ayan po, nakikita dyan yung kahandaan ng ating mga magulang, ng ating mga guro, the challenges that may affect child's learning process. Ito po naman yung mga challenges na kung saan nakaka-apekto sa child's learning process. Ano po? Then, ito naman po yung ating framework and implementation plan na ito po ay nakaugnay doon sa ating 4A Cube at sulong edukalidad. Yan po, ano po. So, sabi dyan, ito yung learning delivery modalities of best fit. Kung saan, ito, sabi nga, pag sa ating best fit, ito po yung ugma para sa ating mga mag-aaral. So, mostly ang parents natin ang pinili sa learning delivery modalities ng kanilang mga anak ay modular distance learning. Kasi nga po, dahil sa kahirapan sa koneksyon sa internet. Ano po? Ayan po yung ating process flow, kung paano natin i-deliver, kung paano i-distribute, paano i-retrieve ang ating mga modules. So, meron po tayo mga schedules, ano? Ngayon po ay sasabihin sa inyo naman yung mga class advisors pag naman po kayo ay in-orient nila. So, sabi dyan, with all the strategies and basis of decision-making mentioned, this main learning continuity plan adheres with the Region's Initiative Pivot Cube and shall follow the ECLEA framework, intent competencies, learning experience, and assessment. So, regardless of the challenges, its intent is to ensure that education never stops. So, yun po ang layunin natin, na huwag mahinto ang pag-aaral ng ating mag-aaral in spite of the challenges that we are facing for this school year 2021-2022. Sama-sama po tayo, tulong-tulong tayo, matatapos din natin ang taong panuroang 2021-2022 with a bang. Po. So, ito po yung ating flagship program, Love Dayap. Ano po ang ibig sabihin ng Love Dayap? Learning on various enhanced design, achieving youth adult participation. So, all the PPAs that will be implemented in the academic year 2021 are enclosed to the school flagship program, Love Dayap. To intensify the learning of all pupils. So, meron po tayo mga PPAs. Ano po yung PPAs? Programs, projects, and activities. So, meron po tayo for different learning areas. We have the Project USB, the Project 1+1 equals to success, Project My Right, Project Artilia. We have the PPAs for reading program, the Brigada Pagbasa, and the Project Reach. We have PPAs in inclusivity para lahat po ng mga bata ay may kakayanang makisali. So, we have the TikTok Dance Challenge for health and wellness, mental health forum, storytelling for primary and intermediate level. So, programs and projects and activities for school year 2021-2022. Ito na nga po yun, yung sinabi ko kanina, the Project USB, which means uunlad sa babasahin. The Project 1+1 equals to success. This project will be successful
with the support and help of parents in learning the basic fundamental of mathematics. So ito po ay para sa ating numeracy skills. Ano po? Yung sa Project My Right, May Resilience in Teaching. Ito po naman ay para sa ating mga kaguruan. The Project Cartelia, which is a key approach in reading as technique in intensifying bio-learning yielding activities, na ito po ay malaki ang naitulong sa ating mga mag-aaral sa grade 2 and grade 3 last year para sila ay matutong bumasa sa Pilipino. Okay po? So, ang Dayap Elementary School, after gathering the data from LESF and under the supervision of SDO Laguna, will offer the following learning delivery modalities: the online distance learning or the blended distance learning with online and modular, and the purely modular distance learning. So the following will be provided to our teachers and learners to keep them safe and healthy. Ito po naman yung pwede nating ibigay para sa ating mga teachers and learners if face-to-face ay pinayagan. Yun pong So, yung paggamit po ng face mask, the face shields, vitamins, alcohol, soap, and sanitizer. Ipoprovide po yan ang ating paaralan sa loob ng ating paaralan, sa ating mga mag-aral at sa ating mga magulang. Pag po pinayagan ng ating pamahalaan ang limited face-to-face learning delivery modality. So, Dayap ES will implement projects that can enhance skills and knowledge in literacy and numeracy to ensure that every learner will be capacitated in learning the delivery modalities in different learning areas. So, as our department secretary once said, no one will be left behind. So, susuportahan po natin yan. Pagtulong-tulungan po natin mga nanay, mga tatay, mga guardians, na mga lolo at lola, sa ating mga stakeholders. Sama-sama po natin pagtulong-tulungan upang kung saan ito ay ating maisakatuparan ng maayos. So, ang mga school activities po na ating inililinya for the school year 2021-2022, teachers will attend the psychological training to reduce the occurrence of post-traumatic stress disorder and enhance immediate and ongoing safety among other, and provide physical and emotional comfort among them. The class advisor will administer the stress and coping up mechanism assessment via online to all the parents and learners to determine their mental and emotional state. Kasi sabi, hindi lamang po yung mahawaan tayo ng COVID ang problema, mas lalo pong nakakatakot yung ating emotional state na kung saan minsan tayo ay dumaranas ng anxiety or sometimes nadidepress tayo. So, sa tulong po ng ating mga guro ay gagawan din po nila iyan, to reach out those pupils and parents na nakakarami. At ito lang po ang po sa inyo, na huwag po kayong maghihiyang magsabi ng kung ano ang inyong nararamdaman, kung ano ang problema when it comes to the delivery of learning sa inyong tahanan, sa inyong mga anak. So kami po mga guro ng Dayap Elementary School ay willing and able na tumulong sa inyo para po masolusyonan itong ating problemang ito na ating kinakaharap pagdating sa edukasyon. Sa PTA meeting, before the opening of classes, so ito na nga po yung ginagawa natin para ma-orient po kayo sa ating gagawing learning delivery modalities this coming school year 2021-2022. So ito po yung mga project natin sa reading, Brigada Pagbasa and Project Cartelia. So then also, meron din tayong mga school activities prior to the opening of classes. Yung nga po yung ating Oplang Balik Eskwela. Meron po tayong nakapost dyan sa ating gate na kung saan yung pong ating OBEC, PAAC, yung po yung ating mga hotlines ng mga guro na pwede ninyong makontak kung mayroon po kayo mga nais parating at nais malaman patungkol sa ating Oplang Balik Eskwela. And also the Brigada Eskwela
kick-off natin na ginanap natin last August or 23. Okay? And then, ito, inuulit po yung project natin per learning area, the Project USB, Project 1+1, then mga ating inclusivity activities, yung TikTok Dance Challenge, patungkol sa ating wellness. So, mga bata natin ngayon ay talagang kumbaga, ano-ano sila doon sa mga TikTok challenge instead na kung ano-ano igawa nila sa TikTok, meron po tayong mga dance challenge patungkol sa health and wellness ng education. Okay? Student Psychological Awareness Forum, then storytelling, and for primary and intermediate level. So, teaching and learning continuity amid the pandemic requires an analysis of the parameters by which Dayap Elementary School operates from the perspective of the stakeholders, to include the students, faculty, curriculum, and external stakeholders. Grounded on the data, the school had to conduct a strategic scenario analysis for best possible and worst scenarios in the area of curriculum and instruction. Okay? So, to ensure teaching and learning continuity amid and beyond the pandemic, Dayap Elementary School need to migrate to flexible teaching and learning modality by recalibrating the curriculum, capacitating the faculty, and upgrading the learning resources. These strategic actions have to be continuously assessed, modified, and enhanced to respond to the volatile, uncertain, and changing scenarios in times of crisis. So dahil nananatili pa rin po tayo sa ganitong senaryo ng ating sitwasyon, mananatili po na ang ating learning delivery modality for school year 2021-2022 ay patungkol ay modular distance learning and blended distance learning. So pag sinabi po nating modular, ito po ay purely modular. Ang magulang po ang tutulong sa ating mga mag-aaral, sa ating pag-aaral sa tahanan. Pag sinabi naman po natin na blended distance learning, ang guro po ay magkakaroon ng scheduled meeting sa mga mag-aaral na nag-enroll sa blended distance learning gamit ang online platform, ang Zoom or Gmeet, para po sila matulungan sa pag-aaral gamit ang module. So, para pong klase na face-to-face, kaya nga lang po ay naka-virtual. No? So, may discussion na nagaganap doon, meron silang Google Classroom na kung saan meron doong discussion, dinidiscuss nila ang laman ng module. Na hindi katulad po sa purely modular na ang magulang o ang tagapagturo o tagapag-alaga ang magtuturo sa kanilang mga anak sa pag-aaral. So, pwede lang po kayo makipag-communicate sa ating mga guro sa modular through SMS, sa text, or through yung sa mga group chat ninyo, pwede kayong magtanong. Not unlike sa online na kung saan ay talagang nakikita ng mga bata yung kanilang guro na nagtuturo at tinutulungan sila para masolve yung mga aralin nila ng maayos sa gabay ng mga guro. So, yun po ang kaibahan ng modular at blended distance learning. So, kaya po, nasa inyong mga magulang ang pagpili kung saan nyo nais i-enroll ang ating mga anak. At ang ating mga guro naman po, they are equipped. Marunong na po sila gumamit ng mga distance learning na yan, kung paano nila mapadadali at matutulungan ang ating mga mag-aaral sa ating distance learning. So, mga nanay, mga tatay, mga tagapag-alaga or guardian ng ating mga mag-aaral, sa ating mga local officials, sa ating mga barangay officials, sa ating mga guro. So, matatapos po natin ang taong panuruan ng 2021-2022 katulad ng taong panuruang 2020-2021 ng isang maganap na tagumpay kung mananatili po tayong magtutulungan,
magsusuportahan at patuloy na itataguyod ang edukasyon sa kabila ng pandemya ito. Mag-ingat po tayo, manalangin at patuloy na sundin ang iniaata sa atin ng ating IATF upang po saan maiwasan po natin ang patuloy na paglawak at pagdami ng cases ng COVID-19 sa ating bansa. So muli po, isang maganda at mapagpalang umaga po sa ating lahat. At nawa po ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaatin at ang pag-iingat niya upang kung saan malagpasan natin ang hamon ng pandemya ito sa ating mga mag-aaral. Muli, isang maganda at mapagpalang umaga po and mabuhay po tayong lahat. Salamat po. Dayap Elementary School Enhanced Learning Continuity Plan. The determination of Dayap Elementary School and the comprehensive, consistent and combined efforts of different stakeholders have created foremost advances in the learner's access to basic quality education. Nevertheless, the sustainability of these achievements was disturbed by COVID-19 pandemic. Since the COVID-19 pandemic is continuously progressing and community quarantine has been implemented throughout the country, mass gathering of people in public places including schools are prohibited, for this is considered potential area of transmission. Usual tasks are deferred, leading to extended disruption of classes, aside from the fact that those who are 20 years below are not allowed to go out of their houses. It is important to protect everyone's health and safety. Anchored on pivot for a learning continuity plan, Dayap Elementary School named Love Dayap, learning on various enhanced design achieving youth adult participation, as its LCP. Thinking that the educational process is through the involvement of the whole community, we might as well include them in our plans, realizing the literal meaning of it takes a village to educate a child. Dayap Love LCP lays down the direction for basic education in the coming school year. Procedures, instructions, or directives will be maneuvered through carefully studied programs, projects and activities. Dayap Elementary School main goals are the following: to enhance the skills and knowledge of teachers in terms of use of ICT and other advanced technology as a learning support tool or platform. To promote academic excellence and equity for a diverse population of students within the public education system. To provide a choice of educational opportunities within a public school system for parents, students, and educators. Our school's mantra is, continuous learning is the minimum requirement to success in any field. That's why here in Dayap ES, we support the goal and adherence of our department, which is to continue and sustain the learnings of every students in our school. The overall enrollment across all grade level is 992. Grade 3 has the highest enrollment of 157, while grade 6 has the lowest with 114. There was no learner who enrolled with special needs or a member of indigenous group. Comparing the current enrollment from last, it shows that there is an increase in the number of enrollees. Thus got an overall MPS of 84.97%, which implies that the learners reached the mastery level of all subject learning areas. School success. Zero dropout rate. 100% of learners can read in Filipino through the project Cartilya. 100% promotion of learners from kinder to grade 6. Teachers in these grade levels are departmentalized in 3 to 4 subjects. 59.3% equivalent to 589 of the parents are high school graduate, the highest among the data. 17.8% or 177 among them are elementary graduates, and 26.8% or 266 are college graduate. Around 0.5% has an opportunity to have masters or 33.8% equivalent to 335 of the parents has a full-time job. 18.6% or 184 has a part-time job. There are 205 parents who are self-employed, but unfortunately 17.5% or 173 are unemployed due to ECQ, while 45 are not working. 5% or 50 among them are single parents.
45.1% of the learners can connect using own mobile data. 21.9% has their own broadband or internet connection, 12% can connect to other places other than home, 11.14% can access internet through computer shops but 11.6% cannot connect to internet at all. The total number of the students who has available devices is 813, or 82%. Of the POP, 74.3% of the learners have their parents or guardians to assist them in learning, some 13.9% also have elder siblings to teach them, 10.3% have their grandparents and other relatives but 1.7% doesn't have anyone to help them out. 1% of the learners has the ability to study independently. It shows that teaching modality preference of teachers, learners, and parents is distance learning with modules. Indicates that few parents have tools like laptops and desktops. They have smartphones but with limited access to internet connectivity. Parents deemed that unstable internet connection will affect the learning process of their children, insufficient mobile data and lack of gadgets. They also fear that they have limited time to teach their children for they are working. With all the strategies and basis of decision-making mentioned, THES main learning continuity plan adheres with the region's initiative Pivot QUBE and shall follow ICLEA framework intent competencies, learning experience, and assessment. Regardless of the challenges, its intent is to ensure that education never stops, stakeholders are fully engaged towards the achievement of the desired learning outcomes. Continuity. Ensure that education for all never stops, regardless of the challenges. This LCP covers all possibilities to bring education at the doors of the learners. Engagement. Hand-holding initiatives are key features of the LCP. To let stakeholders fully understand the situation and why it has to be this way. To make them feel being part of this endeavor and realize their expectation and roles. Achievement. The attainment desired learning outcomes in key stages remarks the goal defined in the learning continuity plan. Support. The LCP fully supports the intent and purpose of Sulong Ituk Aladad. All the PPAs that will be implemented in the academic year 2021 are anchored to the school's flagship program Love Dayap to intensify the learning of all pupils. Each projects were created for the purpose of upskilling and enhancing learners' skills in every learning area with the help of school stakeholders, especially the parents, for being the para teacher in their homes. Programs, project, and activities in school year 2021 to 2022. Project USB. Project 1+1 equals to success. Project Marite, My Resilience in Teaching. And Project Cartilia, Key Approach in Reading as a Technique Intensifying via Learning Yielding Activities. Dayap Elementary School, after gathering data from LESF and under the supervision of SDO Laguna, will offer the following learning modalities such as online distance learning, modular distance learning and distance, online and modular, through the use of G Suites and learning management system to keep our learners and school personnel free from virus which is highly contagious and can be lethal to certain vulnerable groups. Virtual meetings will be done to ensure the readiness of the teachers in the conduct of different learning modalities. They will be informed about the process on how the delivery of modules and other learning materials be available to their learners. The following will be provided to our teachers and learners to keep them safe and healthy. Face masks/face shields which they will use in case they need to report in school with the approval of higher authority. 1 vitamins and alcohols. 2 soap and sanitizer, contextualized operationalization. Dayapes will implement projects that can enhance skills and knowledge in literacy and numeracy to ensure that every learner will be capacitated in learning the different learning area. As our department secretary once said, no one will be left behind during this new normal education. This pertains that every learner will have the opportunity to a quality education. Inevitably, Dayapes practice the inclusivity in education, wherein looking at the ways our schools, classrooms, programs, and lessons are designed so that all children can participate and learn.
Inclusion is also about finding different ways of teaching so that classrooms actively involve all children. It also means finding ways to develop friendships, relationships, and mutual respect between all children, and between children and teachers in the school. School activities. 1. Teachers will attend psychological training to reduce the occurrence of post-traumatic stress disorder and enhance immediate and ongoing safety among other and provide physical and emotional comfort among them. 2. The class advisors will administer the stress and coping up mechanism assessment via online to all parents and learners to determine their mental and emotional state so that proper mental and emotional intervention could be provided once with help of the guidance counselor. If needed, referrals to psychologists and psychiatrists will be done. 3. PTA meeting before the opening of classes will be done to orient all our parents on the mechanics of the execution of the distance learning modality and the distribution of modules. Their roles as para teachers will be discussed. Projects on reading program and school activities prior to opening of classes. Teaching and learning continuity amid the pandemic requires an analysis of the parameters by which Dayap ES operates from the perspective of the stakeholders to include the students, faculty, curriculum, and external stakeholders. Grounded on data, the school have to conduct strategic scenario analysis for best, possible, and worst scenarios in the areas of curriculum and instruction, student engagement, technology and infrastructure. To ensure teaching and learning continuity amid and beyond the pandemic, the need to migrate to flexible teaching and learning modality by recalibrating the curriculum, capacitating the faculty, and upgrading the learning resources. These strategic actions have to be continuously assessed, modified, and enhanced to respond to the volatile, uncertain, and changing scenarios in times of crisis. Thank you. Thank you very much po, Ma'am Cora. Alam ko na ang mga magulang at ang ating mga mag-aaral ay sama-samang susulong para maitawid ang edukasyon sa ganitong panahon. And bago natin tapusin ang ating programa, of course, for the closing remarks, tinatawagan ko po ang isa sa representative ng GPTA. Wala pong iba kundi si Ginang Cristal Cassandra V. Binalingbing. Mula po sa lahat ng bumubuo ng GPTA, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Isang taon nang nakalipas mula nang tayo ay nakikipaglaban sa pandemyang ninanais ng lahat na sana ay matapos na. Isang taon na tayong umaasa na sana bumalik na sa normal ang lahat. Isang taon nang nakalipas mula nang tayo ay magdesisyon na ipagpatuloy ng ating mga anak ang kanilang pag-aaral sa kabila ng pandemyang ating kinakaharap. At ngayon, isang panibagong taon na naman ang ating gugugulin para may pagpatuloy ang kanilang kagustuhan na matuto. Noong umpisa, ang bawat isa ay nahihirapan sa sitwasyon na mayroon tayo. Pupunta ang mga magulang sa paaralan para kumuha ng module at gawain ng kanilang mga anak. Babalik muli upang ipasa ang mga nagawang gawain. Sa loob ng isang taon na paulit-ulit ang ganoong routine, napakasarap sa pakiramdam ng isang magulang na kahit na mahirap ang ating pinagdadaanan, ay napagtulungan ng mga guro, magulang at mag-aaral na maitawid ang isang taong pag-aaral. Ngayon na muling magbubukas ang klase, kami po ay nagpapasalamat dahil tayo po ay patuloy na nagbibigay ng suporta sa ating mga anak upang muling maitawid ang isang taon ng kanilang pag-aaral. Sa mga magulang na walang sawang sumusuporta sa kanilang mga anak sa kabila ng kalagayan natin ngayon, kami po ay humahanga sa inyo dahil lagi po kayong nakaalalay sa kanila upang sila ay patuloy na matuto. Salamat din po sa walang sawang suporta na ibinibigay ninyo sa ating paaralan. Malaking tulong po ang inyong suporta upang patuloy na magampanan ang ating paaralan at ng
mga guro ang kanilang tungkulin sa ating mga anak. Muli po, maraming salamat. Thank you very much po, Ma'am Binalimbing. Alam ko na lahat ng magulang at kasama ang buong puwersa ng GPTA ay susuporta sa ating paaralan. Simula sa simula hanggang sa katapusan ng taong panuruang ito. So, dito po nagtatapos ang ating programa. Kung kayo po ay may ilang katanungan tungkol po sa pag-aaral ng inyong mga anak or para malaman nyo, alam nyo naman po, ready po ang mga teachers. Meron po mga contact numbers na pwede nyong maabot, matawagan, ma-text or sa FB page po ng Dayap Elementary School, pwede po kayo magpaabot ng mga questions. Yan po ay masasagot namin. Ano po? So, alam ko po na yan na nga po, nalalapit na ang ating pasukan. Hindi man po talaga tayo araw-araw nagkikita, lalo na ang ating mga estudyante. Pero sabi ko nga po, kami po ay madaling abutin through text, through call, through messenger. Kami po ay sasagot at sasagot sa inyong mga katanungan. So muli po, kasama ang buong puwersa ng Dayap Elementary School, lahat po ng kaguruan mula sa kindergarten hanggang sa grade 6 po, kasama po ang aming mga JOs, na kami ay tutulong at susuporta po. Tayo po ay magsusuportahan at magtutulungan. Siyempre po, kasama po ang ating bagong principal. Wala pong iba kundi si Ma'am Corazon Navarez. So, stay safe po ang lahat. Maraming salamat po. God bless. And ipanalangin po natin na sana bumalik na po sa dati ang lahat. Maraming salamat po. Magandang araw po. Ako si Teacher Lamisinda Yuga ng Kinder Mapagkakatiwalaan. Mga bata, maging positibo sa pag-aaral. At sa mga magulang naman po, pandemic man ay ating kaharapin, subalit ang edukasyon ay ipagpapatuloy natin. Magandang umaga mga bata! Ako si Ginang Noemi Dinomo, ang makakasama ng Kindergarten Magalang. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng isang verse mula sa Bible na nagmula sa Kawikaan 22:6. Ituro mo sa bata ang daang dapat niyang lakaran at hanggang sa kanyang paglaki, hindi niya ito malilimutan. Marami pong salamat. Ako po si Teacher Ferlin Sinahon ng Kindergarten Masipag. Sabi nga nila, it takes a village to raise a child. So mga mami, sa panahon ngayon, magkaagapay tayo. Kumusta mga bata? Ako nga pala si Ginang Ruby S. Atiesa, guro sa pangkat ng Grade 1 Maagap. Ako ang inyong guro sa taong ito. Ngayon ang simula ng ating pasukan. Kahit kayo ay nasa bahay, pagsumikapan niyo makapag-aral ng mabuti sa tulong ng inyong mga magulang. Good luck mga bata! Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Teacher Leanne S. Bulutano, guro ng Grade 1 Mabait. Lagi niyo pong tatandaan, work hard, dream big, and never give up. Happy learnings!
ng buhay. Para mapagtagumpayan natin ang lahat ng ito, kailangan nating magtiwala sa ating mga sariling kakayahan. Kaya natin ito. Ang gurong tagapayo ng Grade 1 Matulungin, Ginang Lenny Gutierrez. Ako si Sonia C. Pirenia, guro sa Baitang Isa, Section Masayan. Magandang umaga po sa lahat. Sa lahat po ng mga mag-aaral at sa lahat po ng mga magulang, welcome to the new normal. Magandang araw sa inyo mga bata. Ako si Teacher Birdie Agbing, guro sa ikalawang baitang pangkat maalalahanin. Ang tanging masasabi ko sa panahong ito ng pandemya, edukasyon na ipagpatuloy, online man o modular, upang kaalaman nyo ay madagdagan at ang oras nyo ay di masayang. Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Ruth B. Durante, guro ng Section Malikhain. Panahon man ng pandemya, edukasyon ay hindi ititigil. Bagkus, ito ay sama-sama nating haharapin. Ako si Honoria Z. Marikit, advisor ng Grade 2 Masunuri. Mga bata, mag-aral kayong bumasa upang matutong mabuti sa pagbasa ng Pilipino at English. Ako po si May Andrea Gina Pisa, guro mula sa ikalawang baitang pangkat matapat. Ang tunay na sikreto ng tagumpay ay pagsusumikap at patuloy na pagkatuto. Bagamat hindi po tayo magkikita-kita, makakaasa po kayo na ako ay inyong katulong sa pagbibigay ng kalidad na edukasyon para sa inyong mga anak. Maraming salamat po. Magandang araw mga bata! Ako nga pala si Teacher Marife Z. Paroan, ang gurong tagapayo ng Grade 2 Matiyaga. Laging tandaan, kaisipan ay linangin at laging pagyamanin. Kaya kahit wala tayo ngayon sa paaralan, patuloy pa rin kayong mag-aaral ng mabuti. Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Shirley M. Comendador, guro ng Grade 3 Masikap. Lagi nating tandaan, panahon man ng pandemya, aral ay gawing tulay tungo sa matiwasay na buhay. Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Joanne G. Fortuna ng Grade 3 Malinis. Lagi nating tandaan na ang pandemya ay hindi hadlang upang tayo tumigil sa ating kaalaman. Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Ricky D. Montserrat, guro sa ikatlong baitang pangkat mapagmahal na nag-iiwan sa inyo ng pahayag na ito. Ang pandemyang COVID ay hindi hadlang upang magsikay kayo sa pag-aaral at maging tulad ng isang punong mabunga sa kinabukasan. Welcome back to school! Do enjoy learning at home because learning must never stop. Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Riel Pagco, ang class advisor ng Grade 3 Marangal, na nagsasabing ang edukasyon kahit anong hamon, sama-sama nating isusulong. Happy learning!
Magandang umaga po sa ating lahat. Ako nga po pala si Sir Francis Joel Carlobos, ang advisor ng Grade 4 Industrious. Lagi po nating tandaan na ang pamayanan na nagtutulungan at nagdadamayan ay paniguradong tungo sa kaunlaran, lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone! Ako po si Melanie J. Diego, gurong tagapayo ng Grade 4 Loyan. Laging sa isip, mag-aral na maigi upang buhay ay mapabuti. Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Izel Galiste, gurong tagapayo ng Grade 4 Anis. Sa panahon ng pandemyang ito, sama-sama tayong susulong para sa edukasyon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Teacher Rochelle A. Subebe, guro sa ika-4 na baitang Section Courteous. Ngayong unang araw ng ating pasukan, October 5, alam natin ang ating kinaharap na mga pagbabago sa new normal situation ngayong panahon ng pandemya. Mga pagbabago na ating yayakapin sa larangan ng edukasyon. Kahit alam natin na lahat tayo ay may takot sa ating buhay. Ngunit ito ay hindi magiging hadlang upang ang edukasyon ay matigil, bagkus lalo pa natin paigtingin ang ating pananampalataya sa buong lumikha. Maraming salamat po. Sulong Edukalidad, handang isip, handa bukas. Good day! My name is Charlito Atienza, special teacher ng Grade 5 at Grade 4. Kayang-kaya kung sama-sama. Magandang araw po sa ating lahat, lalo tigit sa mga batang mag-aaral ng Dayap Elementary School. Ako po si Teacher Lali M. Colliantes, guro sa ika-5 baitang. Mayroon po tayong kasabihan, ang edukasyon ay susi upang buksan ang ginintoang pinto ng kalayaan. Magandang umaga sa inyo mga bata. Ako nga po pala si Mr. Matring V. Lima, gurong tagapayo ng Grade 5 Cheerful. At laging tatandaan, ang karunungan lamang ang sagot sa kahirapan. Magandang araw mga bata. Ako nga pala si Teacher Emil Esgosa ng Grade 5 Diligent. Tandaan, ang taong matalino ay nag-iisip bago siya kumilos. Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Ma'am Sanchez, gurong tagapayo ng Grade 5 Obedient and AP teacher. Sa panahon ito, wala tayong pamimilian kundi tanggapin ang pagbabago, pag-aralan ng bagong hakbang at ibigay ang pangangailangan ng ating mga mag-aaral. Ngunit, sa patuloy na paggabay, pagtutulungan at pakikisa ng lahat, ay patuloy nating daragdagan ang kaalaman ng ating mga mag-aaral. Ating paigtingin na ang edukasyon ay para sa lahat at ito ay hindi hihinto. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Binibining Kate Kimberly G. Alvarez, gurong tagapayo ng Grade 6 Polite. Ngayong school year 2020-2021, matindi man ang suliranin na ating hinaharap, tuloy pa rin ang pag-aaral, tuloy pa rin ang buhay.
students, I'm Sahara Teresa D. Cruz, your grade 6 science and math teacher. I am here to guide and teach you in the same all the way. Have a nice day and happy learning! Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Ma'am Maiden U. Eslera, gurong tagapayo ng Grade 6 Kind. Ngayong taong panuroang 2020-2021, magkakalayuman tayo, ngunit kung tayo'y magtutulungan, sama-sama natin itong mapagtatagumpayan. Magandang araw sa ating lahat. Ako si Ginang Nona Ison, gurong tagapayo ng ika-6 na baitang mula sa pangkat ng Perli. Maligayang pagbabalik sa ating pag-aaral sa tinagurian nating New Normal. Hello, children. My name is Josephine B. Marasigan, your English teacher. And I would love to welcome you with a big bang this school year 2020-2021. Welcome to Dayap Elementary School. Good day. Stop. Magandang araw. Lagi po nating tandaan, ang ugat ng karunungan ay mapait, subalit ang bunga ay matamis. Pinanganak tayong walang kotse, kaya mag-aral ng mabuti. Ito po si Jonathan Paroan. Welcome po sa Buhay AP 6.